Ang susunod na istasyon ay Marikina Station. Next station, Marikina Station. Arriving at Marikina Station. Paparating na sa Marikina Station. Ang susunod na istasyon ay Santolan. Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Igalang po natin at paupuin ang mga nakatatanda, buntis at mga may kapansanan pasahero. Ugaliin humawak sa mga safety handrails at iwasan hawakan at sandalan ang mga pintuan ng tren. Ang courtesy area po ay para lamang sa mga buntis, senior citizen, mga pasahero may kapansanan at mga empleyado ng LRTA na naka-duty. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT. Hanap po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay. Arriving at Santolan Terminal Station. Paparating na sa Santolan Terminal Station. Next station, Katipunan. This train is up to Recto Station. Ang susunod na istasyon ay Katipunan. Ang tren na ito ay hanggang sa Recto. Arriving at Katipunan Station. Paparating na sa Katipunan Station. Doorが閉まります。Next station, Anonas. Ang susunod na istasyon ay Anonas. Arriving at Anonas Station. Paparating na sa Anonas Station. Next station, Araneta Center, Cubao. Ang susunod na istasyon ay Araneta Center, Cubao. Arriving at Araneta Center, Cubao Station. Paparating na sa Araneta Center, Cubao Station. Doorが閉まります。Next station, Go Belmonte. Ang susunod na istasyon ay Go Belmonte. Arriving at Go Belmonte Station. Paparating na sa Go Belmonte Station. Doorが閉まります。Next station, Gilmore. Ang susunod na istasyon ay Gilmore. Arriving at Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station. Gilmore Station, pintuan po magbubukas. Gilmore Station. Next station, J.Ruiz. Ang susunod na istasyon ay J.Ruiz. Arriving at J.Ruiz Station. Paparating na sa J.Ruiz Station. Pintuan po magbubukas. J.Ruiz Station. Next station, V.Mapa. Ang susunod na istasyon ay V.Mapa. Arriving at V.Mapa Station. Paparating na sa V.Mapa Station. Next station, Purzea. Ang susunod na istasyon ay Purzea. Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Igalang po natin at paupuin ang mga nakatatanda, buntis at mga may kapansanan pasahero. Ugaliin humawak sa mga safety handrails at iwasang hawakan at sandalan ang mga pintuan ng tren. Ang courtesy area po ay para lamang sa mga buntis, senior citizen, mga pasahero may kapansanan at mga empleyado ng LRTA na naka-duty. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT. Hanap po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Arriving at Purzea Station. Paparating na sa Purzea Station. Next station, Legarda. Ang susunod na istasyon ay Legarda. Arriving at Legarda Station. Paparating na sa Legarda Station. Next station, Recto. To all our valued passengers, please observe the following for your safety and protection while inside the train. Be considerate to others. Avoid talking loudly and playing loud music from your handheld devices such as cell phones and MP3 players. Avoid blocking train doors and give way to alighting and boarding passengers. Always occupy the center aisle of the train for easy boarding and alighting. Thank you for patronizing the LRT. Wishing you a safe and convenient journey. Arriving at Recto Terminal Station. Paparating na sa Recto Terminal Station.